Magandang araw sa inyo lahat, magandang hapon. Ito si Mike Padua at narito tayo sa ating quick update sa bagyong si Paeng, international name Nalgae, dito po sa Typhoon 2000 YouTube video. At ito po for today, Friday, October 28. At ito po ang ating Tagalog version. Hindi na po tayo tatagal dahil medyo nagmamadali tayo. Nandiyan na po ang storm. Baka magkaroon ng power interruption, internet outage. So, ibibigay na natin ang pinaka-latest. So, sa kasalukuyan ay lumalapit na po ang bagyo. Ito po yung zoom-in satellite animation. So, nakikita po natin na malaki yung kanyang circulation. Umabot po ng 1,000 kilometers across. So, kasalukuyan po, ito po ay nag-intensify on a standard level. Hindi pa naman rapid, but ngayon ang kanyang hangin ay nasa 85 kph. At nandito na po siya malapit sa coast ng Northern at Eastern Samar. Bumilis po siya, 31 kph. At may pagbabago po sa tracking niya. Medyo po bumaba pa at mukhang delikado po ang buong Bicol region sa kanyang track. At ang latest na yon, ang American model ay dito po. At ang European model sa pinakabagong release ay dito po sa Legazpi. Yan po ang possible track. And ating City of Naga ay mukhang nasa gitna ng dalawang model. So, makikita natin mamaya based sa multi-model kung ano ang magiging track natin sa Typhoon 2000. But kahit ano pang party pong area daanan nitong bagyong ito, tandaan po natin nasa 1,000 kilometers ang kanyang diameter. Ang nangyayari lang po na yon, kulang ang hangin dito sa may northwest quadrant. Okay, dito po. Hindi pa develop dito, kaya yung hangin dito sa ating weather station nasa 6 to 15 kph lamang po. Lumalakas lang hanggang 30 kapag may mga thunderstorms dito po sa rain bands niya. Pero kulang pa lang dito. Itong part na ito ang medyo malakas. Nandito ang area niya. Okay. Okay. Dito po yan. Okay. Isin natin itong degrees. So ito yung area na malakas ang hangin. 30 to 60. Pag malapit kayo sa center niya, mga 60 to 100 ang bugso. Kasi 85 po siya up to 100 kph. So, pwedeng 60 to 80 ang maximum kapag dumaan po sa anumang parte dito ng Kabikulan ang ma-experience po ninyo. Wag lang po siyang lumakas kasi papasok po siya dito sa medyo mainit pa rin na karagatan ng Albay Gulf o baka magkaroon po ng slight intensification pa rin. Hopefully, sana wag rapid, okay? So, ang pinaka-maximum intensification niya baka 95 o 100 o 110 kph. At let's hope hindi siya maging typhoon. So, nakikita po ninyo dito, i-click natin itong blue image. So, yan, medyo hindi pa po siya fully organized but nagpo-form po dito ang kanyang gusto niyang mag-form ng eye wall dito sa area na ito. Okay? So, guys, over Northern Samar, Eastern Samar, the whole of Eastern Visayas like Leyte, mag-ingat po kayo dahil dito po medyo malakas ang hangin at ulan na dala ng bagyo. Kakapal po yan pag-cross dito sa may Albay Gulf at also the whole of the Bicol region. Then tomorrow afternoon, dito naman po sa Metro Manila hanggang sa gabi and Central Luzon. Okay? So ito po yung tracking natin kanina. Kung i-zoom natin, ito po yung track as of 11 a.m. So sa latest na yun, nandito siya. And possible ang track natin gagawin dito po ang kanyang passage. So delikado po ang Naga sa track natin. At ang European model ay nandito sa Legazpi. Okay? So, kahit saan po dumaan dyan, affected po ang buong Bicol dahil malaki po ang circulation ng bagyo. So, expect winds of 60 to 100 kung patuloy ang kanyang paglakas o 60 to 80 kung ma-maintain ang kanyang 85 kph. So, dadaan po yan dito sa may area po ng Eastern Bicol, Catanduanes, Partido District o dito sa may Albay, mga midnight hanggang early morning. Then, early morning to mid-morning, dito po yan sa area po ng Camarines Sur. So, since mabilis yung kanyang takbo, baka 3 to 5 a.m. po, may feel natin ang pagdaan nitong bagyo. Then, in the afternoon, dito na po siya sa may Southern Quezon, between Infanta and Mauban, and then maglalandfall po sa Central Luzon sa late afternoon. Then, evening, nasa Angeles na po siya, north of Manila. So, yan po ang magiging track. Okay, may adjustment po yan sa latest track natin for 8 p.m. tonight. So, kung bukas wala tayong YouTube, please understand na may internet outage po. Okay, but we will try our best na makabalik kahit na may bagyo po dito. At ang mga Facebook followers natin,
Pasensya na po sa hindi kong pagsagot dahil isa lang po tayong nag-update ng lahat. YouTube, I hope you understand. Okay? Pinupost ko na lang yung update. So, basahin na lang po ninyo, intindihin nyo yung aking video na pinapalabas para from time to time updated po kayo. So, ito po yung scenario. Ito po yung area of 60 to 100 kph na gust. So, still, medyo malawak po yung wind area, but sa may baba po yan, pagkalampas ng kanyang sirkulasyon. Okay? So, please take all necessary precautions. So, ito po yung lahat ng Asian agencies. So, magkakahiwalay po sila. Mayroon iba sa may Legazpi, Naga, ang iba naman po dito sa may Partido, Calanduanes. But lahat sila ay maglandfall po dito sa may Central Luzon din after the Bicol region. And yung ating track, ito po yung ang American model, pardon me. Mamadali po kasi tayo since ang dami pong media na tumatawag. Pasensya na po sa lahat ng mga media outlets. Hindi natin kaya. Kasi every time nag-interview 15 minutes, umaabot po doon sa time na mag-update na tayo. Every 6 hours tayo nag-update. So kulang na ng time. So I hope in the future magkaroon tayong press con or something like that. Napaka-simulcast lahat. Okay? Please do understand. And then, ang European model, ito yung latest, magla-landfall po siya sa may Legazpi, Capu-Capu Island area, mamayang 10 p.m. before midnight, on or before midnight, and around 12 midnight to 2 a.m. dadaan po siya sa may Albay area, sa western or northern Albay, then nandyan na po siya sa may bahagi po ng Balatan o Bato, 4 a.m. At mukhang aakyat din po, dadaan po malapit sa Naga City pagdating ng 5 a.m. o 4 a.m. So yan po, between midnight to 8 a.m. ang passage po ng bagyo in anywhere in the Bicol region, okay? Ang ma-experience nyo, hangin mula sa northeast, magiging east, magiging southwest, dito po sa eastern sections ng Bicol region since malaki po ang kanyang sirkulasyon. Okay? Pag naghabagat na po yan, malakas yung hangin yan. And although habang paalis yung bagyo, hihina po yan. Okay, now for Metro Manila area, yan po, dadaan po siyan by in the afternoon or late afternoon sa may Calabarzon, Laguna area, Quezon City or Metro Manila. It depends sa mga future track niya in the next 6 to 12 hours. So maganda po kayong lahat. Please take all necessary precautions. And ito po, oceanic heat content. Medyo hindi na masyadong mainit yung coastal areas ng Bicol. Although galing po siya sa mainit na area, kaya nagtatry pa rin siya mag-intensify. Global models, yan po lahat. At ang wind forecast models, wind guidance models, mukhang hanggang 110 lang po siya. Ang possible maximum natataasan niya, that's 60 knots. Ang iba, pwede nag-exceed ng typhoon intensity but majority is within 40 knots to 60 knots, 75 kph to 110 kph. Okay, so yan po ating quick update. Okay, at try natin bumalik bukas pag daan po ng bagyo. Mga quick update lang po para malaman ninyo kung nasaan yung storm. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po kayong lahat. #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Mag-ingat po kayong lahat. God bless. And see you again later.